pwedeng idaan na kombinasyon ng diskarte at swerte. Pero pagdating sa sports, nakasalalay ng buong-buo ang bawat tagumpay sa husay at galing ng mga atleta. Ang kanilang bawat galaw, sakto, walang tsamba. Dalang sports, may science. Ako po si Paolo. Samahan niyo ako sa pagdiskubre sa mga sikreto at siyensya sa mundo ng palakasan na talaga namang astig. Sakto ang anggulo, kapaw ni Pacquiao, hindi ito ang mundo. Tekto ipaeng, walang makapatas, lakas ng gilas, ang taas, ang taas. Sukatin ang taas, na lakas, na bakas, sa isipan ng banyaga na natalo ng wagas. Bakit asintado, bawat tira mo ay sakto, sukatin ang galing ng manlalarong Pilipino. Astig, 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 astig. Astig ngayong gabi. Isa sa mga pinagmamalaki ng Pilipinas ang mga world-class beach nito. Pero hindi lang basta tourist attraction ng mga ito. Ang ating mga sikat na beach kasi, unti-unti na rin nakikilala bilang venue ng ilan sa mga pinaka-astig na water sports sa mundo. Tulad na lang ng surfing. Gano'n nga ba kalupit ang sport na ito? At anong sikreto ng ating mga surfer sa literal na pagsakay sa alon? Yan ang alamin natin sa pagbabalik ng Astig. Sukatin ang galing ng manlalarong Pilipino. Sukatin ang galing ng manlalarong Pilipino. Sinasabing noong late 1980s na makarating ang surfing sa ating bansa nang madiskubre ng isang grupo ng mga traveling surfers ang hollow tube waves sa Siargao Island at tinawag nila ito Cloud9. Di nagtagal nakilala ito bilang isang premier destination at surfing capital sa ating bansa. Sa katunayan na pasama pa ang Siargao Island at ang Cloud9 bilang isa sa top 10 best surfing sites sa buong mundo ng CNN. Parang liquid cocoon na bumabalot sa mga foreign surfer na walang takot na sumasakay sa malalaking mga alon sa Cloud9. At siyempre, ang mga Pinoy surfer, fearless rin, katulad ng mga dayuhan. Eh kung skill kaya ang labanan, uubra kaya ang diskarte ni Juan? It's a natural human recreational activity wherein the surfer uses an inanimate object to ride an ever-changing environment. The surfing culture in the Philippines is very unique in that it's still an emerging culture. It's not as developed as in, say, Hawaii or even Indonesia. Kumpara sa ibang bansa, bata pa ang sport na surfing sa Pilipinas. Pero hindi may kakailang world-class ang dalawa sa pinakasikat na surf spots dito sa bansa. One being La Union, which is more of like a sort of longboardy, chill culture, and the other being Siargao, which is obviously your famous Cloud9 for barreling waves. May tatlong method na ginagamit sa international surfing para masukat ang laki ng alon. Una rito ang bascom method. Para masukat ang alon, kailangan lang tumayo sa beach ng surfer at i-align ang kanyang mata sa wave crest o ibabaw ng alon at ng horizon at ikumpara ito sa average sea level o yung bahagi ng dagat na hindi umaalon. Sa pagtansya naman ng alon, gamit ang Hawaiian wave scale. Ang gitnang bahagi ng wave patungo sa crest ang ginagawang basihan. Halos kalahati ito ng sukat ng bascom method. 2/3 naman ang sukat ng bascom method ang katumbas ng measurement ng surfable wave face. Dito nagsimula ang measurement na tinatawag na pocket o bahagi ng alon kung saan bumubuelo ang surfer bago mag-take off papunta sa ibabaw ng wave. Generally speaking, mas maalon sa eastern coast ng Pilipinas kung saan aabot mula 2 to 2.5 meters ang average height ng mga alon. Kaya naman ang maraming foreign surfers, madalas dayuhin ang Siargao at La Union para ma-experience ang crashing waves at adrenaline rush na dala nito. Pero kung pag-angkas lang sa alon ng labanan, hindi papatalo ang mga Pinoy. Ang ilang Pinoy surfers, kabilang nasa hanay ng tinatawag na aerialists o yung mga surfer na ginagamit ang apex ng alon para makagawa ng mga stunts sa ere. May mga taga-Zambales na aerialist na rin. Usually sa kabataan talaga, makikita yung mga mas magagaling na surfer. Siyempre sa Siargao, kilala talaga yung Siargao as yung mga pinakamalulupit na surfers. Dahil sa kanyang aggressive pero smooth approach sa tubig, napasama naman sa top 300 surfers sa mundo ang kababayan nating si Carlito Nagalo. You just flows into it and it's still smooth yet it's still got the power, you know? Hindi rin papahuli ang mga Pinay surfer sa pagsagupa sa alon. We have Daisy Valdez. She has been competing
competing in all these competitions nationwide. Like you also have Nildi and Nilby Blancada, they're sisters. They're also from Siargao and they're really good. Sa dami ng pinanalo ni Nildi, binansagan siyang reyna ng Cloud9. Bata pa lang kasi, sinanay nang mag-surf si Nildi at ang kanyang kapatid na si Nilby. Tulad ng Blancada sisters, sa murang edad pa lang nahasa na ang surfing skills ni JR, ang kapatid ng sikat na one-legged surfer ng La Union na si Pox Esquivel. Nag-umpisa po ako mag-surf nung 8 years old po ako. Tinuturuan po ako ng kuya ko, tinutulak-tulak po ako hanggang sa ako na lang po mag-isa. Sobrang bilis ng advancement ng skill ng mga surfers dito. Yung mga advanced maneuvers na ginagawa niya, yung mga aerials, nagba-backflip na siya sa alon. Kahit grommet o batang surfer pa lang, nagpakitang gilas na agad si JR. Patunay nitong pagcha-champion niya sa isang 16 and below surfing event sa Malaysia noong 2010, kung saan tinalo niya ang mas experienced na mga kalahok. Sumali rin siya sa open division ng parehong event at nakuha ang first runner-up. Natural daw ang talento ng mga Pinoy sa surfing. Pero kung exposure sa top-level competitions, mas nakakaangat daw ang mga banyaga. Yung edge kasi ng foreign surfer is they're more exposed. Like sa Australia, meron na talagang professional surfing instruction dun. At part of the educational system. Sa States, may NSSA, yung scholastic surfing. Parang nagko-compete sila inter-college. Australia, pwedeng subject sa school. Part of the curriculum yung surfing. Yan ang kulang natin sa Pilipinas is more attention to the, sport. Pinalilibutan nga tayo ng dagat, pero isa sa mga drawback sa local surfers ay ang pagiging seasonal ng klima sa Pilipinas. Dahil dito, hindi consistent ang mga alon natin kumpara sa Hawaii at Australia. Here in the Philippines, more often to get really good size waves, you have to rely on a typhoon. Pero di tulad ng ating klima at mga alon, hindi seasonal ang likas na galing ng Pinoy sa surfing. Nasa lugar natin na talagang dapat umasenso tayo sa surfing. The up-and-coming guys now, especially if they have the backing, financial backing and stuff, they could definitely be up there with some of the top guys in the world. Do expect people in the top na Pinoy sa next few years. We don't have to wait that long. Marami talagang mga galing na surfer na Pinoy. Susunod sa Astig, mas madali raw bumalanse sa surfboard kapag fit and slim. Paano na lang kung heavy gut ka? Kaya bang maki-joyride sa alon ang mga plus size na surfer? Ang kasagutan, alamin sa aming pagbabalik. Sukatin ang galing ng manlalarong Pilipino. Sukatin ang galing ng manlalarong Pilipino. Malapit ng summer mga kapatid, kaya tiyak maraming maengganyo mag-surfing. Katulad dito sa Club Manila East kung saan may isang artificial wave kung saan safe na matuto ang mga chikiting at pati mga grown-ups ng tamang paraan ng pag-surf. Pero tanong ng mga aspiring surfer, may tamang body structure ba para maging successful sa surfing? O sadyang pang-body beautiful lang ang sport na ito? Ano bang siyensya sa balancing act sa tubig na minamaster ng ating mga astig na surfer? World-class waves at surfing legends. Lahat yan, meron dito sa Pilipinas. Kaya hindi na nakapagtataka na maraming Pinoy ngayon ang naiengganyo mag-surf. Pero lahat ba may K na literal na maki-joyride sa mga higanting alon? Paano na lang kung medyo kulang ka sa height? The shorter is probably better kasi mas madali mag-balance pag mas mababa tayo. Having a low center of gravity is an advantage. Pro surfers in the past were generally small, stocky guys. But it doesn't prevent like the taller people. There's a majority of the surfers who are really good or above 6 feet, but it doesn't prevent you from getting any better if you're short. So it's great na Pinoy sport to. Pwede talaga bagay sa atin mga Pinoy na hindi masyadong matatangkad. So okay pala ang average height ng mga Pinoy sa surfing. Paano na lang kung plus size ka? Sink or surf pa rin ba? I can't say no that there is a specific body type. You have to be sexy in order to surf. No, it's not like that because you do have surfers who are huge. So relative to yung size ng board mo, yung maging relative to your body weight. So kung malaki kang tao, gumamit ka lang ng mas malaking board, makaka-surf ka pa rin. Kung ang mga science expert naman ang tatanungin, simpleng physics lang daw ang paliwanag dyan. Kung medyo mabigat yung sasakay, dapat malalaki rin yung dimension, wider and longer din. No? Kasi kailangan din siya ng longer surface na itatama niya dun sa tubig. At yung surface na yon ang magre-receive ng tinatawag nating normal force. Kung masyadong maliit yung sasakyan mo, ay malamang mapapalubog mo yon dahil sa sarili mong bigat. Kung balancing sa board ang pag-uusapan, wala na siguro mas challenging pa sa ginagawa ng one-legged surfers na sina Pox Esquivel at Dwight Bayona.
Akala nila kailangan talagang sobrang physically fit ka, kailangan perfect ka to be a surfer. That's not true at all. We've had surfers with one leg, Pox Esquivel, who've placed in the finals of competitions in Cloud9. You know what I mean? You have a kid with one leg surfing, walang problema yun. Bagamat isa lang ang leg na ginagamit sa pagbalanse, nagagawa pa rin ni na Pox at Dwight na tumayo sa board sa pagyuko ng bahagya para mapababa ang kanilang center of gravity. Mas mababa kasing center of gravity, mas konti ang pressure at weight na naiipon sa mga binti at paa na pundasyon ng balance ng isang tao. Pero bukod sa balancing, importante rin daw ang paddling sa surfing. 90% kasi na activity sa ibabaw ng board ay pinapagana ng paddling o sa kaso ng mga surfers, pagsagwan gamit ng mga kamay at paa. Hardest thing about surfing is paddling. It's the most important thing to do. Paddling is probably 90% surfing. Then you have another 7% of just sitting and waiting. And then you have about 3% riding. So paddling, obviously, upper body, right? Pero it extends all the way down through your back and also through your legs. Believe it or not, yung legs mo nakakatulong din sa paddle. Yung rule is always keep your legs together, point your toes when you paddle. And yung back muscles mo, kailangan a-arch mo yung back mo to assume the correct paddle position. Hindi pwedeng nakayuko habang nagpapaddle eh. Kailangan nakaangat yung chest mo sa board, hindi tama. Dahil manipis ang surfboard, konti lang ang buoyant force na hahatak dito sa ilalim ng tubig. Kaya hindi ito basta-basta lulubog. Mas dense kasi ang tubig kaysa sa hangin. Kaya pagka inilapag mo yung surfboard drone, hanggat ikay gumagalaw, mararamdaman mo yung tulak pataas ng tubig. Pero pag ikay mabagal, lulubog ka na rin. As a surfer, ang objective namin is to be able to harness that energy, to catch up with it, to paddle strong enough. Kailangan mong habulin yung alon. At pag nakuha mo yung timing, nasabayan mo yung speed ng takbo ng alon na yun, that's the ride. That's when you stand up on the surfboard and you go with that energy. Kapag gamay na ang paddling, sunod naman na dapat matutunan ang pagpapatatag ng stance ng mga binti at paa sa ibabaw ng surfboard. While you're riding, it becomes a lot easier and it's more about fluidity. There's not much strength involved with riding. It's more of like endurance. Dahil sa natural cushion na taglay ng mas matipuno at maskuladong pangangatawan ng mga lalaki, mas nakakayanan nilang tumagal sa hampas ng alon. You know, the strength factor is something that you have to consider. Women would have to develop this. They would have to do extra training for these things. Pero ano man ang physical limitation niya, hindi dapat magpadaig sa alon ang isang surfer. Don't limit yourself. You have to motivate yourself. You have to encourage yourself to do something, push yourself into the limit. Because when you pop out, it's the best feeling. When you ride a wave, when you catch a wave, it's the best feeling. Wala raw sa lahi, kasarian o pangangatawan ang sukatan kung ikaw ay magiging isang mahusay na surfer. Wala rin kinalaman kung anong klaseng surfboard ang ginagamit ninyo. Ang importante lang daw ay alam ng surfer kung paano babalansin ang kanyang galaw at ang tamang diskarte para umangkas sa malalaking mga alon. Magagawa lang daw ito sa tamang training at dedikasyon na hindi kayang anurin ang anumang agos ng pagsubok o lunurin sa dagat ng kompetisyon. Ako po si Paolo Mejones. Saludo sa husay at galing ng mga atleta. Dalang sports, may science, walang tsamba. Astig. Ating ang taas na lakas na bakas sa isipan ng banyaga na natalo ng wagas. Bakit asintado bawat tira mo eksakto? Sukatin ang galing ng manlala.